Good morning everyone! So mahilig ka rin ba sa petroleum jelly? And baka magustuhan mo to and isa ito sa maging idea for you na matry mo din siya. And if you're interested, stay tuned and happy watching! Good morning! Today is August 3, 2021 and good morning everyone. So, kumusta po kayong lahat? So, as you can see, nandito po ako ngayon sa tindahan. Ayan, nag-aayos po ako ng mga paninda ko na naman. And I just wanna share yung binili ko sa Japan Homes na petroleum jelly, which ginamit ko ngayon sa face ko, and then yung green tea. Pero yung green tea hindi ko pa siya na-open kasi gusto ko siyang i-short vlog na ipakita ko sa inyo. So yung petroleum jelly muna yung i-share ko sa inyo. So yun, ayan, good morning everyone, thank you everyone for always being there. So ayan, bungi na naman po ako. Hindi ko alam kung bakit pabalik-balik yung bungi ko, pero sabi ng dentist ko inaayos daw yung alignment. So yeah, I trust my dentist. So yeah, good morning daw sabi ng manok. So yeah, napakainit, grabe. So have a nice day everyone. So yung petroleum na yon ay ginagamit ko. So yeah, happy watching. Hello everyone. Hello guys. Hello mga kamay. Kumusta po kayong lahat? Welcome to our channel. So for those na hindi pa nakasubscribe, please do subscribe para may update ka po sa mga upcoming kong randomness vlog of my life. So thank you everyone for watching. So for today, kahapon galing po ako in Japan Homes sa Robinson and binili ko po ito. So pakita ko lang sa inyo, ito yung binili ko, but ito yung petroleum jelly. Ito yung Lloyd na mga green tea. Saka ko na ito ibubuksan para ipakita ko sa inyo kung ano ang itsura. So dito muna tayo sa petroleum jelly. So fan ako ng cocoa butter scented and ito siya. Lucky Super Soft cocoa butter. Ayan siya, 170 grams. Pure 100% pure moisturizer, protects, smooths. Ayan. Sino mga mahilig sa inyo sa petroleum jelly? Top na petroleum jelly. Ayan siya. Wait lang, buksan natin. So ayan, ganyan na po yung itsura niya sa loob. Ayan. Hindi siya masyadong puno, hanggang doon lang siya sa line. Matagal ko na itong magagamit. So, mabibili nyo siya sa Japan Homes. Mura lang siya. Pero kapag bumili ka nito, yung mga other brand, napakamahal. Katulad ng binili kong isa. Kalimutan ko yung brand, pero binili ko siya sa Mall of Asia, worth of 500. Ang flavor naman niya ay no scented siya, yung original. Pero ito sa Japan Homes, ano siya? Mura lang, 99 pesos lang. And I think legit naman to kasi may ano naman siya, made from India. Maganda siya. So, na-try ko na. As you can see, nabawasan ko na yan kagabi. Naglagay ako sa lips, naglagay ako sa face, tsaka sa skin ko. So, ito yung gagamitin ko para, pang lotion. Minsan, naglalagay ako nito sa paa. Tapos, nagsusuot ako ng medyas para moisturizer sa aking talampakan. Pag pangit kasi yung talampakan ko, araw-araw naglalakad, nakachinelas, tapos yun, rough yung pinakaano. Yun ang pangit kapag lagi kang nagpapaputs pa. Ang tendency noon, yung paa mo lagi nang nagkakaroon ng, mas mabilis magkaroon ng kalyo. So, ayan. So, ang ganda niya ipunas. Ang ganda na ipait. Medyo shiny siya. And ang bango talaga niya. Amoy na amoy mo yung cocoa butter. Ang bango, grabe. Ayan, super bango. Tapos pag nilagay mo sa skin mo, para siyang makintab ng konti. So ayan, naglagay ako sa aking skin and as you can see, makintab po siya. Makintab siya. Ayan. Yan lang naman. So puro kalyo ng aking kamay. Kakabuhat ko ng bakal na pang-exercise ko. Kapag pasensyahan nyo na. Tsaka yung kamay na yan, masipag yan. Kaya
yan ng sign. Sabay ganun, nung mga past several years, grabe yan kumayod. Nag-work ako dati sa factory, kaya kapasensya nyo na yung aking kamay. So, ayan siya, matinta. So, yeah, that's it. Ganun, that's it yung ating vlog. A few moments later. So, ayan, nakita nyo na yung petroleum jelly na gusto kong ipakita sa inyo. So, what can you say about it? Please don't forget to comment down below kung ano po yung masasabi ninyo kung gumagamit din ba ng petroleum jelly. So, ako gumagamit ako ng petroleum jelly. Yung iba-ibang flavor yung ginagamit ko. Mayroong cocoa butter. Yun yung pinakita ko sa inyo na bago kong nagustuhan, na bagong brand na galing sa Japan Homes. Dati kasi gumagamit ako ng ibang brand, yung nabibili ko na masyadong mahal, 200, mga 350, mga ganon. Nabibili ko sa Watson. So, yun. Merong flavor aloe vera, merong yung original na scented lang, no? So, wala siyang amoy. Tapos, yung nandito ko, yung nandito ko sa tindahan, ito siya. Ito naman ay pure Secret Love Petroleum. Pero ginagamit ko naman ito. Minsan nilalagay ko to sa paa. Paa ko ito nilalagay. Tapos nagsuot ko ng medyas. So, yun. Pero yung cocoa scented butter, napakabango po. Sobrang bango. Naglagay nga ako dito sa balat ko. Naglagay ako sa mukha ko. Tapos, nagpatong pa ng pulbo. So, ayan na yung taste lang. Ayan siya. So, yeah, thank you everyone for watching. Have a nice day, everyone. Always remember, live the life to the fullest. Love yourself, be yourself, and be happy always. Bye-bye!